Welcome back po sa ating YouTube channel, and today's vlog, na-invite tayo sa birthday party ng ating kaibigan na si Ate Kai. Joke lang, hindi si Ate Kai. Parang nabig na Ate Kai. Hello! Yan, ayan. Nandito kami sa sa playroom ng mga bata. Ang daming bata kaming kasama. Yan. Yan, yung mga parents is duty. Hi, Arya! Hi, say hi! Isabelo! Yan, dito po to sa sa Brighton, dito sa Saskatoon. Magandang community. Bago tong community Ate Kai. Bago. Kung nahihiya si Ate Kai, no? Oh, yun yung birthday girl natin. Happy birthday! Yan! Si Ate April. I-congratulate din natin yung asawa niya kasi meron na kaming kaibigan na realtor. Yan. Yon. So kumbaga double celebration naman to. Ikaw, gusto mo din ng sumikat? Yan. Say hi, ate. At yun na nga, at ika-congratulate lang natin ang bago naming realtor dito na kaibigan. Yan. So, yan. Kung gusto nyo bumili ng bahay na 300,000, 150 na lang. Wow! Pwede discount Dahil yan. sabi niya sa akin, kino-close namin yung deal ngayon. 3 bahay, 200,000 all in na daw. Parang, Bukas, bibisitahin na namin. Pero ano yun? Anong bahay? Anong klaseng bahay yun? Bahay ampunan? Bahay Kuwago. Yun. So, Tapos congratulations. ito, pakita mo rin. Welcome to Saskatoon! Guys! Pakita mo rin yung mga bibili niyo ng bahay. Uy, madali naman. Against the light. Against the light. Dahil maitim lang talaga kayo. Yan. To the club! Yeah. Kumbaga, double Bibili din ng mga bahay, ano? Yan. Double celebration kasi yung may bahay niya, yung birthday. birthday Yan, ni so na-invite wife kami. So, para So, for memories na rin. Kung kailangan niyo ng bahay, sino ang pupuntahan? Yan, ako pala si Na from Saskatoon. So, kung gusto nyo kumuha ng bahay dito sa Saskatoon, just message Marco or me. Or, 306-717-1321. so Yun. yung details niya pa ilalagay natin sa description sa baba. So yung makikita natin yan dyan. Ilalagay natin. Hingin ko kung mamaya yung details niya. Hindi pati lang to basta-basta realtor. Ano ka nga, Brad? Caring? Tender loving caring realtor. Yun. Kasi yun ang wala ng iba. Yan ang walang iba eh. Ito po pala nga bahay nila bago to. Kumbaga, bagong lipat kayo dito. Kailan pala kayo lumipat dito, sir? Last December something nag-possession day kami dito sa bagong bahay ng wife ko and ng mom-in-law ko. So, come on, ituturo ko kayo dito sa ito yung basement suite kasi itong bahay na nakuha namin is may legal basement suite. Actually, common siya dito sa Canada or Saskatoon na may mga legal basement suite kasi malaking tulong actually siya sa pagbayad ng mortgage. So ito yung access namin sa loob ng bahay, pero may sariling access din yung renter sa bahay. Ito labas na to. Ayun. So maganda kasi very accessible lang siya. Ayun, ang bango naman. Wow. Pili ka ng pintuan. Pagdapit. Ito pala yung kitchen. Ano siya? Open concept kitchen siya. Meron. Galing, tanong ka ba sa may So, may maganda dito kasi quartz na yung counter. Quartz counter na siya. Ayun, so dito naman tayo ngayon. Ito yung pa rin yung main floor. Actually, may may den. Ito yung den. Pwede siyang den, pwede yung playroom.
Tapos dito, ang maganda dito is may washroom siya. 2-piece washroom. And ang ayun, 2-piece washroom. Ang pinaka-favorite ko actually dito sa part ng bahay is yung walk-through pantry. Walk-in pantry. Ayun. So, malaki yung pantry niya. Tapos may access siya. Papunta na ulit sa living room. Ayun. Astig. So, ito actually yung pinaka-paborito ko na part dito sa bahay. Sunod naman, doon na tayo sa second floor. Come on! Maganda, parang totoo to ha. Parang gusto ko mamitas ha. So dito naman sa second floor, ang maganda dito is open, may bonus room siya pero open concept. And then meron 3 bedrooms, 2 bedroom na regular room. Nandito yung, and then meron siyang washroom of course. So para hindi nabababa yung mga tao. And then ito yung first room, ginawa ko ng office kasi na ito na yung bagong career as a realtor. So meron siyang closet. And then yung regular size na closet. And then ito naman yung ang maganda dito sa second room is actually meron siyang walk-in closet ulit. So regular room pero meron siyang additional na walk-in closet. So hindi lang siya closet kung hindi walk-in pa siya. Pero lang to, second bedroom lang to. Yan. Pasensya na, magulo yung bahay actually. So, medyo magulo kasi maraming bata, tapos bigla ang vlog to. Sa kaibigan namin bagong realtor. Natutuwa nga kami kasi meron na kaming kaibigan na makakasarili na kami ng realtor dito sa Saskatoon. Yun. So, itong bahay nila nabili nila nung December? Last year? Actually, binild namin to by mga July. Last and then, year, no? nagpirman kami by July and then nag-move in kami December 12 something. So, yun, almost 4 months pa lang kami. Talaga pong amoy bago pa talaga tong bahay nila na malawak and maganda. Yeah. Tapos dito naman yung washer and dryer. Tapos may unting cabinet. Yun. So, nandito na siya sa second floor yung washer and dryer. Tapos ang pinaka-paborito ko is actually yung master's bedroom namin. So, yun. So, actually, malaki siya kasi ito king size bed na to. Tapos, itong walk-in pantry, walk-in closet, hindi ganong malaki. Pero not bad na siya. Kasi yan yung actually pangarap ng wife ko magkaroon ng walk-in closet. Tapos, yung gustong-gusto ko is yung sa washroom is itong barn door doors, na tinatawag. So, sliding lang siya. Ayun, tapos ang maganda dito is double sink siya. And then may 4-piece siya actually. So sink, tub, shower, tapos toilet. So nandito yung toilet, tapos yung glass na shower. So ito, nag-enjoy dito yung mga bata actually, especially kapag bath time nila. Kaya okay siya. So at least kapag naliligo ka, hindi mo kailangan nasa tub ka. Kaya ito lang yung shower. Kaya yun. Tapos naka-double sink pa. So hindi kami nag-aagawan ng wife ko kung saang posisyon. May isa kaming side. Tapos yung likod nila po ay hindi pa gawa yung bakod. Yun. Yun pala. Hindi pa gawa yung deck namin. Yan. Kasi brand new pa lang to actually. So madami pang hindi gawa. Hopefully by this summer, mapagawa namin kung may budget na. Ito pong lugar na to ay dito to sa Brighton. Bagong community to dito sa Saskatoon. Yes, I think pa lang to, 7 years? 7 years pa lang siya. So, napakabata 2015, pa. Napakabata pa tong lugar na to dito sa Brighton. Magaganda yung bahay and daming for sale. So, kung kayo po ay taga Saskatoon at nagbabalak na maghanap ng bahay, pwede nyo siyang i-contact. Yes. And tumingin din guys sa mga website ng katulad ng realtor.ca, di ba? Yes, yeah. Yung realtor.ca maganda kasi pag sinearch mo yung pinakamalapit na lugar sa iyo, nang ibibigay na bahay na mga for sale. Yes. Tapos i-search nyo rin yon kung anong target nyo, kung condo or townhouse, ganon, or kung bahay talaga. Kasi para sa akin bahay kasi yung maintenance pay absolto na kayo doon. Wala kayong wala kang babayaran na condo fee na I believe every year nag-increase pero it depende naman, i-double check nyo na lang sa mga
realtors Yeah. na kakilala nyo? Yung description po niya about sa pagiging realtor, ilalagay ko sa description. Ilalagay ko na rin yung yung picture niya. Yes, yeah. Kukunin ko sa Thank you, Facebook niya. Marco. Yeah. And yung Facebook siguro, pwede ba? Facebook Yeah, account yeah. mo? Oo. Okay. Lalagay ko na rin po sa description natin. Actually, bago ako as a realtor, licensed realtor, pero may experience ako sa pagbili ng bahay. I experienced buying sa sarili ko ng 3 houses. So may 2 akong rental properties right now na I highly encourage lahat ng Pilipino dito, hopefully sa Saskatoon or anywhere in Canada, na napakagandang investment actually ng real estate sa future. Hindi siya immediate money, but kung mapasensya ka, mag-antay ng pera, I would highly recommend na try mo mag-invest sa real estate, mga rental properties, kung ano man yung nagugustuhan mo. And yun, maganda siyang investment kasi yung return niya is hindi siya 100% but at least may nakikita mo yung investment na nilalagay mo kasi may physical ka na bahay na nakikita. But like I said, iulitin ko, long term siya, hindi siya agarang pera. So yun, sana magkaroon kayo ng madaming investment kasi yun naman ang goal nating lahat ng mga Filipino dito sa Canada is magkaroon ng magandang buhay kasi na-feel na natin kung gaano kahirap sa Pilipinas. So ngayon is about time para magka-invest tayo sa tamang paraan and sa low maintenance na investment actually. Itong vlog nito parang biglaan lang kasi in-invite nila kami dahil sa niya. Birthday ng asawa niya, and at the same time naalala ko, realtor na pala si Nap. Yan, almost 1 week ago lang. Gusto kong i-share din to para baka may makakita ng video na to. At the same time at least kung gusto nyong i-try ang kaibigan namin, di ba? I'll give you my best para matulungan kayo sa proseso or may guide kayo sa proseso sa pagbili ng bahay kasi I believe isa siya sa pinaka malaking desisyon na gagawin nyo and yung pinakamalaking perang gagastusin nyo sa buhay nyo. So mas maganda kung mayroon kayong kakilala na realtor, kahit hindi ako or kahit sino, as long na mag-approach kayo sa realtor para at least nag-guide kayo sa step-by-step process. Yun. So, yun lang po at God bless at sana'y naging enjoy naman kayo sa panonood ng ating vlog ngayon. Nabigla ang tour sa bahay nila, di ba? Hindi ko na-expect yung kahit ako hindi na-expect. Yun, kasi kumbaga, practice na rin ni Nap yun. Yeah, practice ko na rin. So, nagkaroon ako ng chance ng exposure. Yan, exposure. On the spot. On the spot yun, Wala talaga sa plano yun, ha? So, see you po again sa mga Thank susunod you. na vlog and congratulate again, brother. Thank you so much. And happy birthday sa kanyang kabiyak na si Ma'am April. Yan, nasa baba sila. Busy sila sa mga aming kids. Yan. So, see you po next time again and See ya. have a good day. Yeah. Saskatoon. Saskatoon, shine. Shine.